1 minute 37 seconds later. Yo, what's up mga kasiyaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Battle of Small YouTuber ng Cebu. Nag-ensayo kami. Mag-ensayo kami ngayon. Kasi sasali kami sa Battle of Small YouTuber ng Cebu nilang Idol Boy Tapang at saka Idol Coach Ting Bisaya. Hindi totoo yan. At saka ni Bad Boy ng Cebu. So mag-ensayo kami. Suot muna namin to. Okay na eh? Gugong! Barinig kita sa mukha eh! What's up? Yan mga kasiyaw. Eh. What's up YouTube? Ito muna. Ano tayo? So ngayon, mag-start na kami ng aming pag-iensayo para sa nalalapit na laban namin sa Cebu City. Tunggu. Dua tak tunggu. Baliw ka yata eh! Tengok. Mahirap pala mag-boxing. Sana manalo kami sa mga teknik na ginawa namin ngayon. So, huwag kayong gumaya dito sa aming ginagawa kasi bihira lang kayo makakita ng mga teknik na gagamitin namin para manalo kami sa nalalapit na laban sa Villamor Boxing Gym. Shout out kay Sir Villamor. Two brothers yan na magaling magboxing. Professional boxer yan. Villamor. At doon si Donnie Asnites at si Coach Ting Bisaya ni Idol Boy Tapang. Doon sila mag-ensayo doon
ni Idol Boy Tapang sa Villamor Gym. So yan mga kasiyaw, magano kami boxing. Oh, may sita. Hindi ko lang kinabog. Greg, pero mga doon. Greg. Wala na. Finish na. Yan na. Ano, lalaban ka pa? Hindi ko kaya ito eh. Pagod. Pagod to yung mag-boxing. Pero pinupursige namin to para sa aming pamilya. Kahit bumagsak man kami sa aming laban, pilitin naming makabangon para sa aming pamilya. So ayan, dito lang kami. Itong vlog na ito ay para sa lahat ng mga YouTuber, mga vlogger na mahilig sa boxing. Yan o. So, ano muna? Pahinga. Kasi hindi ako magkaano ng hininga. Parang naano ako ng hangin. Oh, pag mag-practice, yan ang pawis talaga. Ibig sabihin, concentrate sa practice at saka yung pawis. May pawis ako, nakita nyo? Yan. Pag-uwigo ah. So mag-selfie muna tayo. Selfie tayo mamaya. Papunta 2 minutes. So maraming salamat po. Shoutout ni Idol Boy Tapang na napaka-humble na sikat na vlogger na tinanggap kami ng taus-pusong pagtanggap niya sa kanyang tirahan. At saka shoutout kay Mr. Jules TV. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makapunta ng Alcoy, Cebu. Nanggigigil ako sa inyong dalawa. Brr! So ayan, sa lahat po nakapanood sa aking vlog na ito, maraming salamat po sa walang-sawang yung pagsuporta sa aking channel. Sa lahat na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe po, Binsanong Siaw, at hit the notification bell all para updated kayo sa mga upcoming videos. So hanggang dito na lang, hanggang sa muli. God bless you all.